Posible bang makaiwas tayo sa mga problema sa buhay na ito? Ano sa palagay mo? Well, ito po yung ating bagong tanong na bibigyan sa atin mismo ng tuon at tugon ng salita ng Panginoon. Kaya naman, ano pang iniintay mo? Samaan mo na ako at pag-usapan natin dito lang yan sa inyong programa. Hello everyone! Kumusta po kayo? Isang mapagpalat mabiyayang araw po ang aking pagbati sa bawat isa po na ating kasakasama ngayon sa ating programa. And uh, thank you for joining us once again sa isa na namang edisyon na ating programang Solution with Laverne Ducot. And of course, that's me. Ako po inyong kasama at makakasama. At patuloy ko po kayong sasamahan mula ngayon hanggang mamaya para po sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos. At dalayan ko po kahit man lang sa loob ng maraming minuto tayo po ay matuto. Siyempre pa, ito nga pong programa na ng tuon na tugon sa ating bawat tanong at bagong araw pong ating pagsasaluhan. Kaya naman as promised ay atin pong ipagpapatuloy ang ating mga nasimulan kahapon. Nang sa gayon ay uh, lalo pa po tayong mamangha sa ng kapahayagan ng salita para sa atin ng Panginoon. And of course, as we move on, gusto mo nang batiin po lahat na ating mga kababayan, saan man po kayong panig ng daigdig naroroon sa ngayon ay maraming uh, maraming marami salamat po for joining me and of course, sa uh, akin pong pagbati mula sa aking kinalalagyan Good morning, good afternoon and of course, good evening and uh, hindi natin kakaligtaan ating mga kababayan sa Luzon, Visayas, and Mindanao sa buong Pilipinas and of course, sa buong Mega Manila pinabati ko naman po kayo ng isang mapagpala at mabihayang gabi dahil tayo po every night at 7.30 kaya naman maraming maraming salamat po dahil anuman po inyong uh, mga kinaroroonan sa ngayon anuman po inyong kinalalagyan anuman po yung mga time zone na inyong uh, kinaroroonan ay hindi po tayo napipigilan para magsama-sama magkita-kita at magkaisa sa diwa ng pag-aaral ng salita ng Panginoon at syempre pa binabati ko po lahat na ating mga first time na sa ngayon. Marahal kayo po ay naimbitahan, na itag or nayakag ng inyong mga kaibigan, kakilala at mga kapamilya. Well, thank you so much dahil kayo po ay tumugon sa paanyaya sa inyo ng Panginoon. At dalangin ko po na kayo po ay manatili sa ating programa at tinitiya ko po sa inyo sa biyaya ng Diyos kayo po ay mapapagpala sa ating mga pag-uusapan. Siyempre pa, ito po ay may sa ating mga buhay-buhay. Kaya naman, manatili po kayo sa inyong kinalalagyan at uh, kung okay lang, kung kayo po ay mga baguhan sa ating programa, pwede po bang maglambing po ako sa inyo? Pakilagay po sa ating comment section, hashtag first time or hashtag first timer dahil gusto po namin kayo makilala ng lubusan. And of course, if you are watching via Facebook Live, please don't forget to like and follow us sa ating Facebook page and that Solution with Laverne Ducot. And if ever you are watching through our YouTube channel, please consider subscribing sa mga hindi pa po nagsusubscribe and of course please don't forget to hit that notification bell para yung miss an episode para sabay-sabay po tayong nanonotify at napapaalalahanan na meron na pong uh, Bible study online and maraming maraming salamat po muli sa mga kaibigan po natin patuloy po namin kaagapay sa ating gawain at kung kayo po ay napapagpala naniniwala sa ating mga pinag-uusapan, pwede po bang share yung ating programa ng Sagayon Mas Malawak pa at mas marami pang tao ang uh, makakapakinig ng salita ng Panginoon at kapag sila po ay nakapakinig ng salita ng Panginoon sila po ay mananampalataya at kapag sila po ay nanampalataya sila po ay tatawag sa Panginoon at syempre pa kapag sila po ay tumawag sa Panginoon hindi po sila bibigyuin ng Panginoon at sila po ay kanyang ililigtas so maraming maraming salamat for being our kaagapay at kasapakat sa ating gawain at uh, mga nagsusupport po sa ating gawain thank you so much po mula po sa aming mga puso mula po sa minister ipinagkatiwala sa atin ng Diyos ay sama-sama nating palalaguin po ito at mas marami pang tao ang aabutin ito Amen! at sa uh, gabi po ito ay pag-uusapan natin kung paano po tayo makakaiwas sa mga problema ng buhay na ito so muli po, ito po yung ating katanungan na gusto ko po makarinig ng ilang mga sa loobin, damdamin, ano po ba inyong mga panapalagay sa atin pong episode na How to Keep Ourselves Out of Trouble? So once again, this is our question for tonight. Posible ba makaiwas tayo sa mga problema sa buhay na ito? Ano sa palagay mo? Kung meron po kayong mga damdamin sa loobin at haka-haka, uh, ilagay na po sa ating comment section habang tayo po ay nagpapatuloy na sa ating programa. Last night po ay pinag-usapan natin at tinalakay po natin at alam ko po marami po sa atin ang talaga namang in love sa isang Diyos na una po nagmahal sa atin dahil pinatunayan po mula sa ating mga pinag-usapan kagabi na sa kabila po ng ating mga pagkukulang na ginawa tayo po mismo ang nagsangkot sa ating sarili tayo ang may kagagawan kung bakit tayo nasuong at napasok sa mga problema pero sa kabila po nito ay talaga namang ay namamangha tayo sa kabutihan ng Diyos. Sa masasabi mo na wala siyang kagaya, wala siyang katulad, dahil sa kabila po na tayo po ang naglagay sa ating mga sarili, sa ating mga problema, pero maaasahan po natin ang pagliligtas sa atin ng Panginoon. Now, all you have to do, just call upon Him and definitely He will answer us. At yan po ang uh, napakagandang uh, pagpapatunay sa atin ng Psalm 91, verse 15. At hindi po natatapos doon na kayo po ay sasagutin lamang po niyan. Ngayon, nais ko po kayong mamangha at balikan po natin ating mga pinag-usapan kahapon. Mabilisan lang kung paano po tayo po ng Diyos, kung paano niya tayo ililigtas. At kung ano pa yung mga kamangha-mangha niyang gagawin sa ating mga buhay kung tayo po ay nasuong sa gusot at uh, mga problema ng buhay na ito. Psalm 91 verse 15 tells us, He shall call upon me and I will answer him. Dito pa lang, panalo na tayo. Kapag tayo po'y tumawag daw sa Panginoon, definitely, tayo po'y Kanyang tutugunin. And then, what happened? Ano po yung mga susunod na mangyayari? Sabi pa ng talata sa pagpapatuloy, I will be with Him in trouble. So, hindi po kayo iiwanan ng Diyos sa kalagitnaan ng inyong mga kinasasangkotang problema because sabi ng uh, talata ating binabasa, I will be with Him in trouble. Amen! And hindi po natatapos dito. I will deliver him and honor him. Wow! Totoo pala yung sinasabi ng Panginoon, no? Na talagang uh, wala po sa kanyang uh, isipan ang salitang condemnation dahil ang tao po kapag tayo po ay humihingi ng tulong sa ating mga kaibigan and even po sa ating mga kamag-anakan, mga kapamilya. Of course, tayo po nagkamali. Alam nyo, tutulungan nila tayo pero marami tayong mga maririnig na mga masasakit na salita mula sa kanila. Nandyan po yung pangungundi na, pan paninisi. Eh. Sabi nila sa atin, yan, nasuong ka sa problema yan. Dapat sana, ikaw magdusa mag-isa mo. Pero sige, tutulungan kita. Pero sa susunod, huwag <laughs> mo nang gagawin niya. Sa susunod talaga naman, magdusa ka mag-isa mo. Di ba? Yan po yung mga, ilan sa mga salitang pwede nilang bitawan sa atin. Pero ang Diyos po, hindi siya ganun. Ang Diyos po, kapag tayo po'y tumawag sa Kanya, He will answer us and then He will be with us in trouble. Hindi kanya iiwanan sa gitna ng iyong kinasasangkot ng problema and then I will deliver Him and I will honor Him. Yun ang pinakamaganda ron eh. Niligtas ka na, hindi ka pa kinundi na. Because ay pinarangal lang ka pa ng Diyos. Wow! And I believe, the more po na kayo po ay nabubuksan sa katotohanan ito, hindi na po kayo uulit pa sa paggawa ng inyong nga uh, uh, kinasangkot problema. Ika nga eh, God's goodness will lead us to repentance. Amen! At dahil dito, ay lalo po tayo maiinlab sa isang Diyos na unang nagmahal po sa atin. So kung sakaling kayo po ay nasusuong sa mga problema na inyong mga buhay, all you have to do, just call upon Him and definitely He will answer us. Wow! So once again, Psalm 91 verse 15 tells us, ano pong gagawin ng Diyos kapag tayo po ay nasuong sa problema na tayo po mismo ang may kagagawan? First of all, you have to call upon Him and He will answer you. And now, ipagpatuloy po natin ang pagbabasa. Sabi pa ng talata, I will be with him in trouble. I will deliver him and honor him. Praise God! Salamat sa napakagandang paalaala po sa atin ng talatang ito. Alam niyo po sa isang tagpo sa buhay ni Apostol Pablo, nang maranasan po nila, may kasama siya dito, at ng kanyang mga kasama, ang masidhing problema sa kanilang buhay, alam, alam niyo po, naranasan po nila ang kapangyarihan at pagliligtas sa kanila ng Diyos. Basahin ko po sa inyo ang isang tagpo sa buhay ni Apostol Pablo kung saan meron po siyang mga kasama dito na kumantong po sila sa pagnanasa na sana sila ay ay kunin na lang ng Panginoon dahil sa sobrang hirap na kanilang pagdurusa. 2 Corinthians chapter 1 verses 8 Until 9, for we do not want you to be ignorant, brethren, of our trouble, which came to us in Asia, that we were burdened beyond measure above strength, so that we despaired even of life. Verse 9, yes, we had the sentence of death in ourselves that we should not trust in ourselves, but in God who raises the dead. Ito po maganda dito sa attitude ni ano eh, Apostol Pablo. Hindi po talaga siya umaasa sa kanyang sarili dahil, of course, sa kanya po ipinagkatiwala ang mensahe ng Ibanghelyo, ang biyaya. Kaya malinaw na malinaw sa kanya, ang biyaya po ang magliligtas sa kanya, ang biyaya ng Diyos ang kanyang kinay kinakailangan talaga. At dahil dito, sa kabila po ng mga pangyayari ito, sa kanilang buhay, patuloy po ikinuwento ni Pablo ang kanilang napakagandang karanasan sa Diyos. Hindi po niya tinapos ang kanyang kwento na gusto na nilang mamatay o kunin sila ng Diyos because ay uh, nakilala po niya talaga ang puso ng Diyos na sa diyang hindi po siya nagpapabaya at kailanman hindi hindi siya magpapabaya. Uulitin ko po ah. Sabi po ni Apostle Pablo dito, actually, ipinakita niya sa atin dito yung three dimensions ng pagliligtas ng Diyos. Hindi po siya nagpabaya, hindi siya nagpapabaya, at hindi rin po siya magpapabaya. Amen! So, tuloy po natin ang pagbasa sa 2 Corinthians 1 verse 10. Who delivered us from so great a death, and thus deliver us in whom we trust that He will still deliver us. Now, as a believer, you have to believe that God is faithful to deliver you sa mga problema inyong kinasasangkutan. Gaya po ng posture dito ng Apostle Pablo. Hindi po siya nanlupay pa, hindi siya nanlumo. Because meron kasi siyang pinahahawakan. Ano po ang kanyang tuntungan? Ang mayaman at nananaga ng biyaya sa kanya ng Diyos. Hindi po siya tumuon sa kanyang kalakasan at kapangyarihan. Wala naman talaga siya nito. So ang kanya pong tuntungan, sa mga panahong siya po ay nahaharap sa anumang problema at uh, napakasidihim. Uh, trouble na ito, siya po ay tumuntong sa nananagana at mayaman at makapangyarihang biyaya sa kanya ng Diyos. At syempre pa, napatunayan po niya yung tatlong dimensions na pagliligtas sa kanya ng Diyos. Siya po ay, uh, sila po ay, ay hindi pinabayaan, sila po ay hindi pinababayaan at naniniwala sila na hindi po sila pababayaan ng Diyos at sila po ay patuloy na ili ililigtas, ililigtas at patuloy na ililigtas pa hanggang sa hinaharap. Now, let's go back to Second uh, 2 Corinthians chapter 1 verse 10 at gusto ko po ipakita sa inyo dito yung three dimensions ng pagdaligtas ng Diyos at um, mainam po na ang kinin po natin ito sa ating mga buhay. Kung ito po ay naging totoo sa buhay ng Apostol Pablo, ito rin po ay mararanasan natin. Kung tayo po ay tumutong-tong hindi sa ating kakayahan, hindi sa ating kapangyarihan, sa totoo lang, wala naman po talaga tayo noon. Kundi tayo po ay tong sa mayaman at nananaga biyaya sa atin ng Diyos. So, once again, let's read 2 Corinthians chapter 1, verse 10. Sabi ni Apostol Pablo, Who delivered us? That's past tense. So, marinaw sa kanya, sila po ay iniligtas na ng Diyos. From, great, from so great a death, and thus deliver us, that's present tense. Amen. In whom we trust that He will still deliver us, and that's future tense. So kung kayo po ay ang sa inyong mga problema, kahit kayo man po ang may kagagawa ng inyong mga kinasasangkutan na problema, asahan po natin, di po ba naranasan na natin na tayo po ay uh, minsan nang nasuong sa problema, tayo po ay iniligtas ng Diyos. Hindi ka pinabayaan ng Diyos. At saka sa kasalukuyan, ikaw ay patuloy niyang ililigtas. At sa, sa hinaharap, kung kayo po ay masusuong pa rin sa problema, Napanghawakan po natin na ang Diyos po ay magliligtas pa rin sa atin dahil ito po ang kanyang puso. Na tayo po ay iligtas niya sa anumang uh, problema sa buhay na ito. So these are three dimensions of God's deliverance. Dela ko po na ang kinin po natin ang katotoha na katotohanan ito na kung naranasan po ito ni Apostol Pablo ay uh, naranasan po nila na talagang sadyang tapat sa pagdidikta ng Diyos sa lahat ng panahon at pagkakataon tiyak naroon din po ang pagdeligtas ng Diyos sa ating mga buhay sa ating kapanahon dahil tapat po ang Diyos kapag siya po inangako sa atin. Remember Hebrews chapter 13, verse 5? Sabi niya dito hanggang uh, verse 6, For he himself has said, I love this. <laughs> sabi po mismo ng Diyos, For he himself, for God himself has said this. Anong sabi niya? I will never leave you nor forsake you. Verse 6 tells us, So we may boldly say. In other words, So we may confidently say. So ito po yung kumpiyansa natin. The Lord is my helper I will not fear what can man do to me. Kung kayo po ay nasusuong sa mga problema dahil po dulot ng pagkakamali na ibang tao, kayo po ay nasangkot niyan, ito po marahil ay atake ng jablo laban sa iyo, or mismo kayo po ay naglagay sa inyong kinalalagyan na problema sa ngayon, asahan po natin, for God Himself has said, I will, He will never leave you nor forsake you. Pakilagay po sa ating comment section. God will never leave me nor forsake me. So sabi pa ng verse 6, So we, believers, may boldly say, we have this confidence in, in God. So sabi pa ng talata, The Lord is my helper. I will not fear what can man do to me. So wala pong magagawa ang tao kapag ang Diyos po ang ating kaagapay, kapag ang Diyos po ang siyang sa atin ay uh, tutulong kapag ang Diyos po ang sa atin ay magliligtas. Amen at amen. So sa pagpapatuloy ay uh, ngayon naman pa pag-usapan natin kung paano po tayo makakaiwas sa mga problema o trouble na ating mga buhay na ito. Nahatid ng tatlong dahilan. Of course, ating po mga nakalipas na pagtalakay, na pag-alaman po natin at dalangin ko po na sana ay naitatag na tayo sa katotohanan na sa diyang hindi po pwedeng magbigay ng problema ang Diyos because naisin po na ating napakabuting ama sa langit ang pinaka mabubuti para sa atin. Of course, may mga dumarating na problema sa atin. Bunga po ito ng tatlong dahilan na ibibigay ko po sa inyo mamaya. Pero kahit po kayo ay nasusuong sa mga masasamang pangyayari, yan po ay gagamitin pa rin po ng Diyos para sa inyong ikabubuti. Romans 8.28 And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. So kung kayo po ay isang mana ng palataya, Romans 8.28, it's uh, exclusively for you, a believer. So ito po ay hindi po para sa lahat ng tao. Ito ay para lamang po sa mga anak ng Diyos. Amen! So kung kayo po ay nasusuong sa mga masasamang pangyayari, muli po ang paalala ko, napakagandang balita. Gagamitin po ng Diyos yan para sa inyong ikabubuti. So wala po sa likod ang Diyos talaga ng mga problema. Hindi po siya nagbibigay. Hindi po. Pero kahit po kayo po nasusuong sa mga problema yan, ililigtas pa rin tayo ng Diyos. And mind you, sa kabila po ng kanyang pagdaligtas, kahit po tayo may kasalanan, He will never condemn you. But, rather, He will honor you. Gagaya po na binasa natin kanina, Psalm 91, verse 15. Now, bilang pagpapatuloy, marahil tinatanong mo sa akin, o marahil kayo po'y napapataas ang hilay, at dahil sabi ko nga na hindi po pwede magbigay ng problema ang Diyos dahil una sa lahat, wala siyang problema. Eh bakit siya magbibigay ng mga bagay na wala siya? Now, marahil pwede nang ibabaan yung mga kilay dahil sasagutin po natin why people experience troubles and disasters in their life. So bakit po natin nararanasan ang mga problema at mga trouble sa ating buhay? Three reasons. Number one, in many instances, it is our wrong choices that bring disaster upon us. That's 1 Corinthians 10 verse 6. So tayo po ang nagsusuong sa ating mga sarili. Sa problema. Hatid po na at o dulot po na ating mga maling pagpapasya. 1 Corinthians chapter 10 verse 6. Ikalawang reason. In other cases, our problems are nothing but an attack from the devil. John 10 verse 10. Of course, yung first part po ng talata. Because sabi nga po ng talata, the thief does not come except to steal, kill, and destroy. And because we were created in God's image and likeness. Kapag nakatingin po sa atin ng Diablo, ay eh, talaga naman pong galit na galit siya sa atin because we were created in the image and likeness of God. Eh, galit siya sa Dios eh. Ngayon, para lalo po niyang saktan at mahaganti siya sa Diyos, eh sasaktan niya yung mga minamahal ng Diyos. Sino yon Tayo. But the good news is, gaya po nung sinabi ko nung I, I, believe it was Sunday sa ating Online worship celebration even though nakahanda na pang armas sa satanas pero hindi po ito magtatagumpay laban sa atin. Sa mga nananampalataya na tayo po ipinaging matuwid sa harapan ng Diyos dahil kay Kristo. Isaiah 54 verse 17. So once again, wala pong armas sa si satanas sa magtatagumpay laban sa iyo. Now, this is the third reason kung so, bakit po natin nararanasan ng mga trouble and disaster sa ating mga buhay-buhay. In some cases, due to natural forces of an imperfect world, that causes people to suffer. Now, that's Romans chapter 5, verse 12. Dahil po sa pagkakasala ng unang tao, si Adan, dahil sila po ay, uh, sila pong mag-asawa ay dumabag sa ipinag-uutos sa kanila ng Diyos, naman na po natin ang kasalanan ito. At dahil dito, tayo po ay narito sa bagsak na kalagayan ng mundong ito. Kaya po maraming tao na patay ang mga espiritu ay gumagawa ng kabuktutan at may mga pagkakataon na dadamay tayo. Yun po ibig sabihin nun. At mula po sa mga dahilang ito, maitatag po tayo, paniwalaan po natin, wala po nito ang Diyos. Wala po sa likod nito ang Diyos because tawang mabubuti, good, at uh, mga sakdal na kadob lamang ang nagmumula sa Diyos. James chapter 1 verse 17. Tawang Mabubuti at sakdal na bagay lamang po ang nagmumula sa ating napakabuting Ama sa Langit na sadyang hindi po siya nagbabago. Noon, ngayon at magpakailanman. Ito po ang ating Diyos na sinasamba. Now, ang ating pong katanungan sa araw pong ito, para po bigyan natin ng kasagutan dahil um, alam niyo marami pong tao sa ngayon kasama po ang maraming Kristiyano ay nasusuong sa samut-saring problema. Now, I believe if I would ask you gusto mo bang nagkakaroon ng problema? Alam kong sasabihin mo sa akin, kaibigan. Siyempre, pastor, ayoko. Ako personally, ayoko rin. But uh, meron po tayong mga kakilala ay nagiging passive na lang. Sinasabi nila, it's but natural na maranasan natin ng problema. So, kaya sira-sira. Kung ano man ang mangyari, itatanggapin ko na lang. Hindi po tayo dapat maging passive. Dahil meron pong pamamaraan ng Diyos para tayo po bilang mga mana ng palataya na lumalakad sa spirito at hindi po sa laman ay nagtatagumpay at meron pong pamamaraan. Meron tayong dapat isaalang-alang para tayo po ay makaiwas sa problema ng buhay na ito. Now, once again, ito po yung ating question na sinimulan kanina. Posible bang makaiwas tayo sa mga problema sa buhay na ito? Ano sa palagay mo? So, muli po gusto ko malaman ang inyong mga saloobin, damdamin at haka ha ha sa atin pong katanungan ito at uh, ipagbigay lang po ito sa amin, ilagay po sa ating comment section. Now, to answer the question, ito po yung ating episode for tonight na how to keep ourselves out of trouble. So, posible ba? Well, I've got goodness for you. It's possible. Yes, amen. Buti na lang, posible at pwede. Now, tonight I'll be sharing with you five things on how to keep ourselves out of trouble. Limang ang mga bagay na dapat po natin isaalang-alang para tayo po ay makaiwas anumang problema ng buhay na ito. So, posible pala. And this is good news. Now, number one, how to keep ourselves out of trouble. First and foremost, you have to spend time with God's Word. Dapat po maglalaan tayo ng ating mga panahon sa pakikinig, pagbabasa, at pag-aaral ng salita ng Diyos. Now, bakit? Napaka-importante po nito. This is So basic and yet sa sobrang napaka-basic, hindi po ito isinasaalang alang ng maraming mga Kristiyano And uh, the truth is, they take this for granted. So number one, spend time with God's Word. Alam niyo, may isinulat po si, uh, si Pedro na isang paalala po sa atin kung paano po tayo makakatakas sa mga problema ng mundong ito. Dahil po napaka-sama po ng uh, ibinibigay ng mundong ito. Ngayon meron pong... Uh, paalaalang ibinigay sa atin si uh, Pedro para pagtuunan po natin ang pansin at uh, nang gayon tayo po ay makatakas take note ha? makatakas at makaiwas so, ano pong pamamagitan? kapag tayo po ay uh, nagtutuon na ating tainga na ating mga mata na ating panahon sa pag-aaral ng salita ng Panginoon kasi every time na pinag-uusapan po natin pinag-aaralan natin, tinatalakay natin ang Diyos, di diba, eh? at ito po ay meron pong magandang epekto sa ating mga buhay. So, ito po ang paalala sa atin ni uh, Pedro sa 2 Peter chapter 1, verse 2. Grace and peace be multiplied to you in the knowledge of God and of Jesus our Lord. So, the more po tayong naglalaan na ating panahon sa pakikinig at pakikinig ng salita ng Panginoon, pagbabasa at syempre pa pag-aaral ng kanyang salita, ang magandang epekto po nito sa ating mga buhay-buhay ay kung so, meron na po kayong biyaya na nararanasan sa inyong mga uh, sa inyong mga puso, sa inyong isipan, sa inyong damdamin at kapayapaan, ito po ay nananagana pa. Nagmo-multiply pa. Kaya pala grace and peace be multiplied to you. How? It's through the knowledge of God and our Lord Jesus Christ. So, this is good news. So, spend time with the Word of God. Now, ang question is, bakit po kinakilangan maglaan talaga ng panahon sa salita ng Panginoon? Because ang salita po ng Panginoon, lahat po ng inyong mga pangangailangan, lahat po ng inyong mga katanungan, ang salita po ng Panginoon ang magsisilbing kasagutan sa lahat ng inyong mga tanong at mga pangangailangan. Dito mo lamang po matatagpuan ang lahat ng tugon na iyong hinahanap at kinakailangan. Proverbs chapter 4 verse 20 until 22. Sabi po ng talatang ito, My son, pay attention to my words and listen closely To what I say. So, dito pa kinakailangan ating mga tainga. Di ba sabi ng Romans 10, verse 17? So, then faith comes by hearing. And hearing by the word of Christ. So, gusto ng Panginoon, pay attention to His words. And listen closely to what I say. That's verse 20. Now, let's uh, proceed sa verse 21. Still with Proverbs chapter 4. Do not let them out of your sight. So, kinakailangan po yung ating mga mata rin. Kinakailangan natin magbasa. Amen. So, hindi naman po sapat yung nakikinig tayo. Dapat po talagang binabasa natin ang salita ng Panginoon. Keep them within your heart. Why? Ito po ang magandang balita. Bakit? Dahil, for, for is because, they are light to those who find them and healing to their whole body or health to all their flesh. Sabi po sa New King James Version. So, take note of verse 22. Napakaganda po nito. Kung kayo po ay may karamdaman, may sakit sa kasalukuyan, alam niyo po ang pinakamagandang lunas sa inyong mga sakit at karamdaman, it's the word of Christ. Amen. Sabi po ng talata, once again, for they are life to those who find them and healing to their whole body. Wow. So kung kayo po ay may sakit sa inyong ulo hanggang sa inyong talampakan, ang salita po ng Panginoon ang siyang magbibigay ng lunas sa inyo mga sakit at karamdaman. Amen. Hindi po ito kayang tapatan ng uh, mga medisina na bigay sa atin ng doktor. Of course, uh, we honor yung mga doktor dahil sila po ay, syempre, bilang mga tao may may kakulangan din. Pero sa Diyos, kapag siya po ay nagbibigay ng, ng uh, gamot para sa ating mga sakit at karamdaman, mula ulo hanggang talampakan, talaga naman may magandang epekto. Kasi naalala ko po yung daddy ko before, no, siya po ay nagkasakit sa sa baga, meron po ibinigay na napakagaling na, napakahusay na gamot yung doktor. Na gamot po yung kanyang sakit sa, sa baga. Pero may, may masamang side effect. Nabutas po yung kanyang bituka. Yun po yung pwede ibigay sa atin ng uh, mga medisina, ng uh, siyensya. Pero po ang salita ng Panginoon, it's uh, health to all our flesh. Amen. Wala po itong overdose. Kapag kayo po ay naglaan ng panahon, magbasa, makinig, at mag-aral ng salita ng Panginoon, wala po itong masamang side effect. Amen sa katawan. Dahil ito po ay kagalingan sa buo nating katawan. Amen. Kaya po talaga importante na naglalaan tayo ng panahon sa pakikinig at pakikinig at pagbabasa at pag-aaral ng salita ng Panginoon. So that's number one. Spend time with God's Word. Now, Number two, how to keep ourselves out of trouble. Number two, believe and receive God's exceedingly great and precious promises. Second Peter chapter 1, verses 3 to 4, As His divine power has given to us all things that pertain to life and godliness through the knowledge of Him who called us by glory and virtue. Kaya importante po na Patuloy po natin kinikilala ang tunay na tinitibok ng puso ng Diyos and of course tayo po imaalam sa mga tinapos na gawa na ating Panginoong Heso Kristo. Ito po yung Ibanghelyo. Now, it's, uh, napakaganda po ng susunod na talata. Verse 4 tells us, By which have been given to us, ano po yung binigay na sa atin ng Diyos? Take note, given to us, past tense, ibinigay na po sa atin, exceedingly great and precious promises, that through this, ano yung this po dito? This exceedingly great and precious promises, kapag marino po sa atin na ito po ay sabiang inilaan na sa atin at tinatanggap po natin ang mga pangako sa atin ng Diyos, you may be partakers of the divine nature. Tayo po ay kabahagi na ng kalikasan ng Diyos. So, ibig sabihin, bilang mga mana ng palataya, wala na po yung ating lumang ikaw, yung dating ikaw na makasalanan. Wala na po yung ating sinful nature. Tayo po ngayon ay partakers of God's divine nature. Amen. We are now in Christ. A new creation. Old things have passed away. Behold, old things have become new. No, kaya po lahat ng biyaya at pagpapala ay inilaan na po sa atin ng Diyos. ba diba, sabi po ng uh, 2 Corinthians chapter 1 verse 20, For all the promises of God are yes in Him and amen to Him, to the glory of God through us. So, importante po kapag tayo po ay meron pong kaalaman na lahat po ay binigay na sa atin ng Diyos. Ngayon, ito po yung pamamaraan, tuloy po natin pagbasa ng uh, 2 Peter chapter 1 verse 4, yung last part, Having escaped the corruption that is in the world through lust, So kapag malinaw po sa atin at naitatag tayo sa katotohanan ito na inilaan na po sa atin ng Diyos ang lahat ng bagay na ating pangangailangan sa ating buhay ha? at sa atin pong paglakad bilang mana ng palataya. Alam niyo, ito pong magandang bagay na implikasyon po nito sa ating mga buhay bilang individual, bilang mga krisyano. Hindi na po tayo maghahangad pa ng mga bagay-bagay sa mundong ito. Hindi ka na magiging ganid pa gaya ng mga tao na walang relasyon kay Kristo. Take note, ulitin ko po. Kapag malinaw sa'yo na ikaw ngayon ay bago ng nilalang. Because wala na po yung inyong dati maka, ma, ma, makasala ng kalikasan, yung inyong sinful nature. Kayo po ngayon ay meron ng bagong kalikasan. You are partakers of God's, God's divine nature. Amen. So wala na po sa atin ang paghahangad at pagiging ganid na mapasa atin ng kayamanan ng mundong ito. Amen. So ibig sabihin, talagang binago na tayo yung isipan natin wala po sa mundong ito kundi na sa langit because we are no longer citizens of this world. We are citizens of heaven. Amen. So, ang maganda po dito, kaya naman hindi na po tayo nagpapadala sa agos ng mundo. Hindi na tayo kagaya ng ibang o yung kagaya na dati nating sarili ganid, papaghangad sa maraming bagay, naiingit, kaya naman Nagdadala po ito sa atin sa samut saring trouble ng buhay. Kung tayo po na naiingit, napapaaway ka. Kung kayo yung naiingit, talaga naman, nagbibigay po ito ng sakit sa inyong mga puso. Kung kayo po ay, ay nagseselos, talaga naman, sakit po ng ulo po ito. At pwede ka pang mapaaway, pwede ka mapasok sa samut saring gulo. But praise God, since alam mong, ikaw ngayon ay bago ng nilalang dahil inangkin mo ng lahat ang mga pangako sa iyo ng Diyos at inilaan na po niya lahat ito sa atin, sa ating Espiritu. So, wala na po yung ating paghahangad, yung pagiging ganid natin na mapasa atin pa ang kayamanan ng mundong ito. Dahil naniniwala tayo, sapat na po ang Diyos. Na siya po yung ating kasakasama. Dahil kapag nasa sa atin po si Kristo, nasa atin na ang lahat ng pangangailangan natin sa buhay na ito. Amen! Kaya pala, ito po ang sinasabi sa atin ng Hebrews chapter 13 verse 5. Kumbaga, kaya pala tayo ay confident na mabuhay sa mundong ito. na sabi po ng talata, in amplified version, let your character, your moral essence, your inner nature be free from the love of money. Sean, greed, be financially ethical. Being content with what you have. Amen. Kasi alam mo na, alam mo na, ikaw ay bago ng nilalang. So, talagang you are so content with what you have. Amen. Pagpapatuloy, for He has said, for God has said, I will never under any circumstances desert you, nor give you up, nor leave you without support. Nor will I in any degree leave you helpless. Nor will I forsake or let you down or relax my hold on you. Assuredly not. Wow! So ito po ibig sabihin nito. Kaya pala hindi na tayo ganit, hindi na tayo mapaghangad sa mundong ito ng kayamanan ng mundong ito dahil we are so content with what we have. Believing na kapag nasa akin na si Kristo, abay, kompleto na ako. Kaya tuloy ngayon, nagbabago ka. Dati ka maingitin, hindi na. Dati ka nagseselos. Bakit yung kapitbahe mo may ganito? Ikaw wala. Eh ngayon, hindi na. Dati, ikaw talaga namang punong-puno ng uh, pagiging ganit sa iyong sarili. Gusto mo, kung anong meron yung iba, gusto mo, meron ka rin. Pero, praise God, ngayon po, hindi na. Because, alam mo, kung nasa iyo si Kristo, nasa iyo na lahat ng kailangan mo. Amen! So, nakita po natin na talagang by believing, receiving, Uh, all the blessings of God kasi ito po ay favor sa atin. Ito po ay biyaya, undeserved favor, unmerited favor. And undeserved favor, nawawala na po yung ating pagnanasa na maangkin ang mga bagay-bagay sa mundong ito. In other words, nawawala na po ang ating pagiging ganid, yung pagiging sakim. Amen. So ito po isang manifestation na isang tunay na isang mana ng palataya. So dahil dito, na nakakaiwas po tayo sa mga problema ng buhay. Hindi ka na napapaaway kasi hindi ka na naiingit eh. Hindi ka na, hindi ka na sumasama ang loob kasi hindi na po tayo nagsiselos. Amen. Praise God. So that's number two. Number three, how to keep ourselves out of trouble. Do not overthink. Come on, mga kaibigan. Pakilagay po natin sa ating comment section. Do not overthink. Meaning, pag sinabi natin overthink, to put too much time into thinking about or analyzing something, in a way that is more harmful than helpful. So, I, I pray that uh, do not be someone who overthinks and worries too much. Huwag po tayo maging ganito. Sabi nga po mismo ng Panginoon in Matthew 6.31, Therefore, do not worry, saying, What shall we eat? Or what shall we drink? Or what shall we wear? Maraming tao sa ngayon, ito po ang talaga namang iniisip. Hindi pa man nangyayari, kumakain pa lang ng lunch, ang isip niya nasa dinner na. Huwag pong ganun. I-enjoy mo muna yung lunch mo. Mamaya po, bahala na ang Panginoon sa dinner mo. At i-enjoy mo rin mamaya yung dinner mo. But for now, enjoy the present time. Kaya nga po sinatawag na present. Dalawang meaning po noon. Ibig sabihin, kasalukuyan, the now, and the gift. So ito po yung present po. Ito yung regalo mo. Enjoy it. Kasi kapag kumakain ka, pero nakatingin ka, ang bawal, lunch. Kumakain ka ng lunch, pero ang mindset mo na sa dinner, sayang naman yung sarap ng kinakain mo. At maraming tao po sa ngayon, and even Christians at large today, ang, tugu, ang tuon po nila nasa hinaharap. Kaya sila punong-puno ng kabalisahan or anxiety. Enjoy the now. Enjoy the present time. Kasi po, bahala na po ang Diyos sa iyong hinaharap. Huwag po tayo problema doon. Now, once again, bakit hindi po tayo dapat mag-overthink? Kasi ito po maghahatid sa atin sa pagiging uh, maalalahanin, punong-puno ng takot sa buhay at pagiging balisa. Dahil, alam niyo po, hindi rin po ito ang gusto ng Diyos na maranasan natin. Actually, meron pong napakagandang paalaala ang ating Panginoong Jesus na ito po ay paalaalang nagmula mismo sa kanyang mga labi. Basahin po natin Matthew 6, uh, 32, kung bakit hindi natin kinakailangan mag-alala, mag-overthink sa ating mga pangangailangan. Sabi nung uh, Matthew 6, 32b, For your heavenly Father knows that you need All these things. Wow! Alam po ng Diyos sa ating mga pangailangan. So, hindi mo kailangan mag-overthink. You just have to pray. Tell Him what you need. Kaya pala, wala po talaga tayong dahilan mag-overthink sa buhay dahil alam po ng ating papagmahal na Ama sa Langit ang lahat ng ating mga pangangailangan. Na isa pang verse na dapat po natin isaalang-alang at napakaganda pa rin pong paalaala ito mismo ng ating Panginoon na kung saan ito po ay lumabas sa kanyang mga labi isang napakagandang paalaala para hindi tayo talaga dapat mag-overthink. Marami pa mga tao na didisgrasya because they overthink too much. Yung pag-overthink ka, masama na eh. De, lalo na yung too much. Now, basahin po natin ang Matthew 6.34. Therefore, do not worry about tomorrow. For tomorrow will worry about its own things. Sufficient for the day, it's its own trouble. So, sabi po mismo na ating Panginoon, do not worry about tomorrow. You just have to enjoy the now. Dito muna tayo. Huwag muna kayong uh, tumalon sa kinabukasan. Dito muna tayo. Kaya po tayo tinuruan ng Panginoon na manalangin, di ba? In Matthew 6 verse 11. Ano pong panalangin na tinuro sa atin ng Panginoon? Give us this day our daily bread. He did not say give us this day our weekly bread or monthly bread or yearly bread. Hindi po. Sabi niya once again, give us this day our daily bread. Bakit daily? Kasi po, gusto ng Panginoon, meron tayong regular, araw-araw na ugnayan sa Kanya. Kaya po, daily bread. So, ibig sabihin, tayo po iaasa sa Kanya. Every single day. Kasi kapag ito po ibinigay niya ng weekly, abay, hindi na po tayo makikipag-ugnayan sa Kanya. Alam niyo, bilang may karelasyon, di ba? Karelasyon po natin ng Panginoon. Siya po yung ating Panginoon at tagapagligtas. E ganyan talaga kapag ikaw ay nasa isang relationship regular po dapat ang ating communication with your loved one. And of course, in this case, sa atin pong minamahal na Ama sa Langit. At para mabaling po natin sa Kanya yung ating mga uh, takot, pag-aalala sa buhay, kabalisahan, ang pinakamainam po talaga at alam po ng Diyos kung bakit tayo tinuturuan niya na manalangin, give us this day our daily bread. Kasi every time we, we pray this prayer, di ba, imbes na mabaling po yung ating mga tuon sa sa kinabukasan, eh, kausap natin siya sa kasalukuyan. Eh, may gusto niya ibaling yung ating mga kaabalhan sa Kanya. So, sabihin natin sa Panginoon, Lord, ano man po yung aking pangailangan? Give me today my daily bread. Amen. Give us this day our daily bread. Alam mo kaya po maraming tao ngayon ang talaga namang hindi po nag enjoy sa buhay kasi hindi po nila isinasaalang-alang ang katotohanan ito. Masyado po silang nakatuon sa kinabukasan. They overthink too much. Kaya tuloy, nai-stress po sila sa buhay ay dahil inuubos na nila ang kanilang mga panahon sa pag-iisip ng mga pwedeng mangyari sa hinaharap. Kaya tuloy hindi nila maharap at malasap ang sarap ng kanilang kasalukuyang araw. Sayang! Gaya po na aking illustration kanina, kumakain ka pa lang ng breakfast, isip mo na sa lunch. Nung kumakain ka naman ng lunch, iniisip mo dinner. Ay eh sayang! Kung ano po yung ginagawa natin, let us enjoy the now, the present. Because present, it, ibig sabihin, yung kasalukuyan. At the same time, present, it's a gift. So, kung meron ta- nirigalo sa iyo ang Diyos, enjoy it. Nang sa gayon, pag dumating po yung dinner, mamaya mo na problema ayon, Mamaya pa yun eh. Dito ka muna sa lunch po. Amen. At sabi pa mismo ng Panginoon, huwag kang mag-aalala. Akong bahala sa iyo. Matthew 6.34b God will help you deal with whatever hard things come up when the time comes. Alam niyo po, pag uh, dumarating po ang uh, ang uh, araw po ng ng lunes, of course, nagpe-prepare na po tayo for Tuesday's uh, devotion, ito pong ating bi uh, uh, bi uh, online Bible study, ang isipan ko po sa aking ginagawa. Hindi po ako tumatalo ng Wednesday, hindi po, talaga nakatuon lang ako for Tuesday. Now, hindi ko po iniisip. Sabi nga nung mga anak ko minsan, Daddy, meron ko ng message for Sunday. Meron na po ako sa isip ko, pero hindi muna ako nagtutuon doon kasi gusto ko muna paglaanan yung ating lesson for Tuesday. And then, pagdating ng Wednesday, doon naman ako sa Wednesday. Wala muna ako sa Sunday. Kasi alam ko, nakikita ko, this is, uh, uh, ito po ay uh, pag-tuon uh, at uh, pagsunod sa Agos ng Banan na Spirito. Hindi ako na, natataranta, hindi ako naaabala, hindi ako nababalisa na ano ba yung gagawin ko na mensahe for first Sunday. Hindi ko ginagawa yon. Ang sabi ko lang, Panginoon, dadaloy lang ako sa pagkilos ng banal na spirito. Kayo na po ang bahala. And I believe, kung kayo po hindi nag-overthink, this is walking in the spirit. Kasi hindi mo pinapaira lang yung laman. Hindi ka nag didwell sa iyong anumang kalakasan, talino na meron ka. Hindi po, dapat hindi ganon. Dapat nag-dwell po tayo sa kanyang biyaya. Ito po yung pagkilos ng banal na spirito sa atin. Kung ano po yung ginagawa natin, ilagay po natin ang ating buong panahon at uh, puso. At uh, alam niyo po, talaga namang mag enjoy po tayo sa ating bawat ginagawa. So kung meron akong pag-aaral na ginagawa for Tuesday and that is Monday, nandun lamang po yung isipan ko. Wala rin sa Wednesday. Pagdating ng Wednesday, nasa Wednesday na ako sa ating Bible study. Now, pagkalipas po ng Wednesday, doon na, nag-aaral na po ako first Sunday. So, meron talagang tamang sistema ang Diyos. Hindi ako nag-overthink para maiwasan po yung ako'y mataranta, matakot, mabalisa. Kasi naman, ini-enjoy ko po yung kada lesson natin. At gusto ko bago po kayo ma-minister na ating pag-aaral online, gusto ko po mag-minister mo na po ito sa akin at sa aking pamilya. Amen! So, napakaganda po ng sistema ng Diyos. Now, muli po, sabi ng Matthew 6.34b sa Message Version, God will help you deal with whatever hard things come up when the time comes. So, wag po natin problemahin yung mga susunod na panahon. Just enjoy yung inyong kasalukuyang panahon. Amen. Now, meron pa maganda po dito para hindi tayo nag-overthink. Napakaganda pa alaala. -ala. Kasi one time, uh, someone asked me, Pastor, ano nga po ba ang gagawin ko kapag nasa gitna po ako ng mga problema? Pwede po ba akong humingi sa Panginoon? Sabi niya, pwede bang sabihin ko sa Panginoon, Lord, Panginoon. Aba, sabi ko sa kanya, oo naman. At alam ko po mga kaibigan, mga kapatid, alam ko nakagisnan po natin, no? sinasabi ng marami po sa ating mga tagapagturo, kapag lumalapit kayo sa Panginoon, huwag niyong sinasabing Panginoon. Kasi sabi nila, ang hindi raw maganda itong posture sa harapan ng Diyos, I beg to differ, I beg to disagree. Kasi gaya po nakausap kong nagtanong po sa akin, sabi ko sa kanya, kung hindi ka hihingi sa Panginoon, kanino ka hihingi? Sa kalaban ng Panginoon. So wag po natin ilimit ang Panginoon. Kasi sabi nga po nung, nung kausap ko, kaya daw po siya hindi humihingi sa Panginoon dahil sabi ng mga tagapagturo nila, aba, wag mong ginagawa yan. Kapag nakikipag-usap ka sa Panginoon, sinasabi so mo, Lord, Panginoon. So, nababawalan siya. Pero nung kausap ko siya, sabi ko sa kanya, kailangan mo humingi sa Panginoon kasi kung hindi ka hihingi sa kanya, eh, kanino ka hihingi? Of course, hindi mo naman gagawin bilang Kristiyano, hindi ka hihingi sa kalaban ng Panginoon. Ngayon, ito po nagdudulot at naghahatid sa isang mana ng palataya para maging matatakotin, nangangamba at balisahin, na binabalisa, natatakot. Kaya tuloy nag-overthink. Bakit? Kasi hindi po tayo humihingi. Hindi natin sinasabi, Lord, pengi noon. Now, by being specific, kasi sinasabi na, Lord, pengi noon. Ano yung noon? Ini-specify natin. And I believe God loves it kapag in-specify natin kasi ang tawag po dito ay faith. So, posible ba na, ay, ay pwede ba na tayo magsabi sa Panginoon, Lord, Panginoon? Pwede po. But ang difference po dito, bina mga mana ng palataya, hindi po tayo humihi sa Panginoon na tayo po'y nagre-reklamo, nagrarant sa Kanya. Meron pa ako napakinggan one time, nagpipray, Lord, anak mo ko dapat sagutin mo yung panalangin ko. Hindi po dapat ganun po yung ating attitude towards God. Dapat whenever we pray, with thanksgiving. In advance, pasalamatan na po natin. Amen. Alam niyo, sabi po ng Panginoon sa kanyang mga alagad, Your Father in Heaven knows what you need, so therefore pray. Kasi may ibang mga mana ng palate, so passive, sabi nila, hindi na ka magpipray kasi alam naman ng Diyos. Hindi po, sabi ng Panginoon. Once again, sa kanyang mga disipulo, and of course I believe, He is also telling this to us, kanyang mga anak. Your Heavenly Father knows what you need, so therefore sabi ng Panginoon, pray. So sabihin natin, kasi gusto ng Panginoon, manggaling po sa atin yung ating gustong ipabatid sa Kanya. Amen. Now, ang difference po dito, hindi po tayo nagre-reklamo sa Diyos, hindi ka nagrarant, hindi ka, ika nga, hindi mo siya sinisisi, hindi mo siya uh, kinukuti, sinasabi mo pa, yung iba nagsasabi, eh anak mo naman ako eh. Di ba may pangako ka? Hindi po ganun dapat. You have to pray with thanksgiving. Amen. So ito po yung Reference natin na nauunawaan po natin para tayo po hindi na mag-overthink para hindi na tayo nasusuong sa anumang trouble ng buhay. Philippians chapter 4 verse 6 tells us be anxious for nothing but in everything by prayer and supplication with thanksgiving let your requests take note plural let requests be made known to God. So instead na uh, mag-overthink po kayo, mag-alala kayo, maging kayo, you just have to pray. Amen. Let your request be made known to God. Sabi mo, Panginoon, Lord, pengi naman po noon. I Specify mo sa Kanya. And I believe He loves it when we ask big things from Him. Inespecify natin. Ang tawag po dito, once again, this is faith. At pag sinabi mo ito sa Panginoon, talaga naman, ang gandang pagkakataon po nito. At alam niyo po, magandang epekto po natin kapag ginagawa natin, sinasabi natin lahat ating pangailangan sa Diyos. Alam niyo po, na, napapawin na po yung ating pag-overthink. Dahil, ang kapayapaan po ng Diyos ang siyang inilalaan sa atin, na siyang nagbabantay sa ating mga puso't isipan sa pamamagitan ni Kristo. Ito po ang sinasabi ng Philippians 4 verse 7. And the peace of God which surpasses all understanding will guard your hearts and minds through Christ Jesus. So ngayon, pinapawi na ng Diyos yung, yung pag-overthink. Why? Because pwede naman palang humingi sa Panginoon ng, pwede mo sabihin na, Lord, panginoon. Huwag mong pigilan ang sarili mo, be specific and God loves it. Ang tawag po dito once again ay faith. Amen. Kaya pala sabi po ng Proverbs 4.23, isa lang po ang pakababantayan po natin, yung puso natin. So every time we pray, specific prayers, ito po isa po pamamaraan na binabantayan po natin yung ating mga puso. So imbes na mag-overthink po tayo, kung ano pwede mangyari sa hinaharap, pag natin gagawin po iyon. Tell everything to the Lord. Pray with supplication. Of course, By prayer and supplication, I should say, with thanksgiving, let requests be made known to Him. Nang sagayon, mapawi na po kung ano man po yung mga uh, pag-alala, pagkabalisan na meron tayo, or in other words, overthinking. Para mapawi na po ito. Nang sagayon, talaga namang ma-enjoy po natin ang buhay. Amen! So that's number three. Number four na po tayo. How to keep ourselves out of trouble. Number four, think positive. Para pangalagaan at manatili po sa atin ang kapayapaan na hatid sa atin ng Diyos, imbes na mag-overthink po tayo think positive. Come on. Lagi po sa ating comment section, think positive. Amen. Pwede mo ring sabihin sa Panginoon na ilayuhan niya sa anumang mga problema. Ako po sinasabi ko to sa Panginoon. Kasi naniniwala ako by saying that to the Lord, sinas kinikilala mo na talagang nililigtas ka niya. Every single day. Kasi wag po tayo maging passive. Kasi, pero ibang mga mana ng palatea, sinasabi nila, eh, kung ano naman ang mangyayari, nasa kapalana ko na yan. Alam na ng Diyos yan. Hindi po. You have to tell the Lord, Lord, ayoko po ng problema. Deliver me from this trouble. At ito po ang tinuro niya sa atin sa Matthew 6.13. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. So, pwede nating sabihin, Lord, iligtas mo ko sa mga, sa mga balahin ng Diablo laban sa akin. Amen. So, wag po tayo maging passive. Huwag lang yung tanggap ka lang ng tanggap ng mga masasamang bagay o mabubuting bagay kasi sabi mo, eh, ganun talaga. Nasa kapalaran ko na yan. Hindi po totoo yun. Kaya po, God is telling us, God is teaching us to pray. Diba, Jesus is teaching us, sabi niya once again, and do not lead us to temptation, but deliver us from the evil one. So, Philippians 4 verse 8. At kaakibat po nito, think positive. So, pwede pala, Lord, ayoko na may problema. And then, mag-isip po tayo ng mga bagay na mabubuti at masasama. Huwag tayo nag-iisip ng mga masasama kasi may turo ang mundo para hindi daw tayo ma-disappoint. Think of the things na worst case scenario para pag dumating yung ating inaasahan, hindi tayo ma-disappoint. Ito pong sinasabi ng mundo. Salungat po ito sa sinasabi ng ng Biblia, ng Diyos. Think positive. Huwag po tayo mag-iisip ng mga bagay na masasama. Ang mga bagay na masasama Definitely hindi po sa diyos yan. If it's bad, remember, it's from the devil. But if it's good, it's from the Lord. Amen. So think good thoughts, think positive. Philippians chapter 4 verse 8, sabi po ng talata, finally brethren, whatever things are true, whatever things are noble, whatever things are just, whatever things are pure, whatever things are lovely, whatever things are of good the report, if there is any virtue and there is any praiseworthy Meditate on these things. So, punuin po natin ating mga isipan. Kasi po yung mga negative thoughts po natin, hindi naman po automatic mawawala yan. Paano po natin ito ma mairaradicate sa ating isipan? Think of, uh, uh, think positive. Think of anything na, na, mabuti, na akma po sa puso ng Diyos. Para po mapunan ang mga negative thoughts po ninyo ng mga bagay na mabubuti, na ito po yung puso ng Diyos para sa atin. So, pakatandaan, iwasan po natin mag-isip ng mga bagay na hindi po akma sa iniisip ng Diyos para sa ating mga buhay. Remember, and lagi po natin ilagay sa ating isipan, God wants the best for you. So, lahat po ng mga bagay na mabubuti, ito po iisipin natin. Think positive. So, once again, when you think positive, you will definitely speak life. Amen. So, meron pong kaugnayan po yung ating isipan sa ating mga sinasabi. Kapag meron po tayong um, mahusay na um, malinis o maayos na pag-iisip, meron din tayong mga salitang mabubuting sinasambit. Amen. Sabi nga po ng kasabihan, kung ano ang iyong inaasal, yun din po ang iyong iuusal. Pag sinabi iyaasal, yung pinapasok natin yung ating pag-uugali. Dahil tumatanggap tayo ng mabubuting mga bagay sa ating isipan. Kung ano po yung ating inaasal, yun din po ang inyong iuusal. So, importante, no? tayo po in, nagpapasok ng mga mabubuting bagay, mabubuting kaisipan sa ating isipan. Philippians 4, verse 8. Now, number five, last. How to keep ourselves out of trouble. Speak life. So ngayon, nalatama tama na po yung ating mga tinatanggap na mga kaisipan na ito po ay mabubuti at ayon po sa puso ng Diyos na makaka po yung ating mga asal sa ating mga inuusal. Kung ano po yung ating mga iniisip, makaka-apekto po ito sa ating bawat sinasambit. Amen. So, speak live. 2 Peter chapter 1, verse 10. Therefore, brethren, be even more diligent to make recall and election sure. For if you do these things, ano po yung do these things? In, in, in our context, ay talagang ibibigay po sa inyo ito yung ating mga five things on how to keep ourselves out of trouble. Pag ginawa daw po natin to, you will never stumble. Hindi tayo mapapasok sa anumang trouble. So, isa-isahin po natin. Ano po itong limang bagay na ito? How to keep ourselves out of trouble. Number one, spend time with God's Word. Number two, believe and receive God's exceedingly great and precious promises. Number three, do not overthink. Number four, think positive. And of course, lastly, speak life. So, bilang mga mana ng palataya as Christians, we are now in Christ. Meron na tayong bagong kalikasan. Wala na po yung ating sinful nature. We are now partakers of God's divine nature. 2 Peter chapter 1 verse 4. Binasa po natin yan kanina. And let us be more aware of our new identity in Christ. So dapat malinaw sa atin that we are God's workmanship. Amen. Ephesians chapter 2 verse 10. We are God's workmanship. We are God's obra maestra. Wow. Created in Christ Jesus for good works. So ito po yung puso natin. Halikasan natin sa paggawa ng mabuti para sa Diyos at sa ating kapwa. Vertically, para sa Diyos. Horizontally, para sa ating kapwa. And that's the cross. So this is now our new nature because we are now in Christ. Ito po yung ating kinalalagyan sa ngayon. Kapag nasisipat mo na napapalapit ang anumang problema, alam mo, ito pong napaka-simple at powerful na pamamaraan how to keep ourselves from trouble. So imbes na magsalita po tayo ng kung ano-ano mga negatibong mga bagay, mas maina po speak life. Kapag nakikita mo na meron po mga problema, even po sa mga pag-aaway, may mayroon kayong mga kadiskusyon na hindi po kayo nagtatagpo na inyong kaisipan. Ngayon, kapag nararamdaman mo na ako, parang mag-aaway na kami, instead of saying negative words dun sa iyong kausap, abangan mo na. Ay, wag mo nang, wag mo nang hayaan na dumating pa kayo sa pag-aaway o lumala pa ito. Speak life. Speak life. Hindi naman po ka sa atin yon kung kinakailangan pong maiwasan po ang pag-aaway para hindi na po kayo magkagalit, especially yung mga mag-asawa. Ginagawa po namin ito, speak life na lang. Kahit po kayo feeling nyo, kayo ay dihado, pero walang nadidihado talaga dito. Speak life. Amen. So para hindi na po mangyari ang mga nakaambang problema sa buhay po natin. Now, ito po yung magandang paalala po sa atin ng Panginoon. Once again, ito po yung magandang paalala mismo po sa labi ng ating Panginoon. Matthew 6, 31. Therefore, take no thought saying. Once again, therefore, take no thought saying. Now, the question is, how will the devil take your thought? It's by simply saying. Kaya nga po, kapag meron kayo mga masamang naiisip, huwag na po nating sabihin para hindi na po ito mangyari pa. Hindi na mabuhay pa. Hindi na may ka parang pa yung nakaambang problema. Alam niyo po, ang jablo. And this is good news. Wala po siyang kakayahan na basahin po yung ating mga iniisip. Wala siyang kakayahan, hindi po siya kagaya ng Diyos. Nagkakaroon lamang po siya ng idea kung ano po nilalaman ng ating mga isipan kapag binuksan na natin yung ating mga bibig. Kaya po ingatan natin yung ating mga sasabihin para wala po siyang dahilan para ikaw ay kanyang guluhin at bigyan ng problema sa ating mga buhay. Once again, sabi ng Matthew 6.31, Therefore, take no thought, saying. So, paano pong kinukuha ng Diablo ang inyong mga thought? Paano niyang mababasa? by you saying what you think. So, wag na po tayo magsalita talaga. So, kung wala din po tayong uh, sasabihin maganda, by your tongue. Huwag na po tayo magsalita. Napakahalaga po na ating mga dila. So, once again, therefore, take no thought saying. Kung wala rin po tayong sasabihin maganda, mainam na huwag na po tayong magbitaw na anumang salita. At uh, dahil po ang, ang atin pong salita, ay maari po itong magdulot ng kamatayan o buhay man. Amen. Proverbs 18.21 tells us, Death and life are in the power of the tongue, and those who love it and indulge it will eat, eat its fruit and bear the consequence of their words. So, even though maliit po yung ating mga dila, pero kapag tayo po nakapagsalita na hindi kagandahan, pwede po itong maghatid sa atin sa napakalaking problema at maapektuhan po talaga tayo. So, kung wala po tayong magandang sasabihin, bite return, ako po meron akong ginagawa eh kapag meron akong naiisip merong tinatawag na 3 second rule isipin mo, ito ba ay makakatulong sa akin, ito ba ay magbibigay po ng edification sa aking kausap o baka naman makasakit lang, huwag mo nang sabihin so speak life instead so that's number 5 Amen, so bilang pagtatapos nito na po tayo sa ating katanungan. Balikan po natin ating katanungan. Posible ba makaiwas tayo sa mga problema sa buhay na ito? Well, the good news is, pwedeng-pwede. Posibleng-posible. Now, bibigyan ko po sa inyo once again, balik tayo sa five points on how to, uh, how to keep ourselves out of trouble. Ano yung mga bagay na dapat natin isaalang-alang para tayo po ay makaiwas anumang problema sa buhay na ito. Number one, once again, spend time with the Word of God. Spend time with God's Word. Ngayon po na pinag-usapan natin kanina. Number two, believe and receive God's exceedingly great and precious promises. Number three, do not overthink. Number four, think positive. Number five, speak life. Amen. Now, lastly... Bakit po tayo may karapatan na angkinin po? At pwede pong mangyari sa atin ang limang mga uh, puntos na ito para tayo po'y makaiwas sa anumang problema na pwedeng nakaamba na na nating maiwasan. Well, the, the answer is, at, ang atin pong tuntungan kung bakit po pwede nating angkinin na tayo po'y pwedeng makaiwas at magtagumpay sa anumang nakaambang problema ay dahil po sa mga tinapos na gawa ng ating Panginoong Heso Kristo doon sa krus ng Kalbaryo. Amen! So kapag in, ito po ay buhay na buhay at na itatatag sa ating kaisipan, talaga namang meron tayong mainam na tuntungan. At bilang pagtutupos, na ko pong iwan sa inyo ang 2 Peter chapter 1 verse 4 by which have been given to us yung aspo dito believers like you and me. Ano pong ibinigay na po sa atin? Take note. Given, past tense, sa ating mga mananampalataya exceedingly great and precious promises that through these promises, you may be partakers of the divine nature, having escaped the corruption that is in the world through lust. So by receiving all the uh, exceedingly great and precious promises, we could, this is, we could keep ourselves out of trouble. Amen. At ito po yung five points na maari po nating balik-balikan nang sa gayon ay makaiwas na po tayo sa anumang gulo na maaring nakaamba sa buhay na ito. Maraming maraming salamat kaibigan for joining me. Bagaman hindi pa po tapos yung ating programa, tapos na po yung ating pag-aaral. But this time, I want to give you this opportunity na kung kayo po ay uh, um, namamangha sa ating mga pinag-usapan at nakita mo na posible pala na tayo po we could keep ourselves out of trouble at uh, pwede po natin isaalang-alang yung five points na ibinagay ko po sa inyo. Of course, napaka ha, uh, ganda po na na malaman na posible pala na tayo po ay hindi ma, makaiwas sa anumang problema ng buhay dahil marahil pagod na pagod na po kayo samot sa aring problema ang inyong nararanasan hindi natatapos uh, bagaman tapos na yung isa may darating na naman ang na isa tapos na naman yung isa may bago na namang darating ngayon kaibigan gusto ko po kayong imbitahan hindi po talaga matatapos ang mga problema ito kung kayo po ay wala sa pangangalaga ng ating Diyos ngayon para kayo po ay kanyang pangalagaan at kalingain kailangan po munang tanggapin ang kanyang paaniyaya hayaan po ninyo na kayo po ay alagaan, uh, kalingain ng kanyang bugtong na anak. Uh, ang kinin po ninyo ang, ang uh, Panginoong Jesus bilang inyong Panginoon na tagapagligtas. Paano po itong gagawin natin? Sabi po ng Romans 10 verse 9 that if we confess with our mouth the Lord Jesus Christ and believe in our hearts that He was raised from the dead, you shall be saved. So, gagawin po natin, ako po'y mananalangin, Buksan po natin ating mga labi, sundan niyo po yung aking panalangin na bibigkasin at kasabay po ng ating pagbubukas ng ating mga labi, buksan din po natin ating mga puso at kilalanin si Jesus na siya po ay muling nabuhay mula sa mga patay at uh, kayo po ay maliligtas. Pwede po ba yan? So sige po, let's pray. Sabayan niyo po ako sa panalangin ito, sabihin niyo po, O oh, Diyos, kinikilan ako po ang aking sarili na walang hakayahan, hiwalay sa iyong anak na si Jesus. Panginoong Jesus, tinatanggap na kita ngayong araw na ito bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Dahil naniniwala po ako na doon sa krus ng Kalbaryo, inangkin mo ng lahat ang kasalanan ko. Maraming salamat, O Diyos, sa kaloob mo na buhay na walang hanggan. At maraming maraming salamat din po na ang aking pangalan ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Amen. Kung isa po kayo sa mga sumunod sa panalangin ito, manampalataya po kayo na kayo po iligtas na. At uh, amin pong paaniyaya, patuloy po kami samahan Every Tuesdays and Wednesdays, mag-aral po tayo. At uh, patuloy po tayong mamangha sa nananaga na kapahayagan ng Ibanghelyo ng ating Panginoong Heso Kristo. And this time, gusto ko naman pong ipanalangin, ikaw, kaibigan, marahil, kayo po ay matagal ng mana ng palataya, pero nararanasan mo ay patuloy na problema sa iyong buhay, pagod na pagod ka na. Pero praise God, kayo po ay nabuksan sa katotohanan na pwede naman pala na tayo po ay makaiwas sa mga problema ng buhay na ito. At uh, marami pong pamamaraan ng Diyos. Napaka-simple po, pinasimple ng Diyos. And I pray, na naging pagpapala po sa inyo yung ating mga pinag-usapan. At alam po na maamangha po kayo dahil pinadali po ng Diyos talaga. All you have to do, just spend time with the Word of God. At dahil, po dito, makakamit po natin ang lahat ng tugon sa ating mga tanong. And I want to pray for you, kaibigan. Pwede po ba yun? So let's pray. Aming Diyos at ang makapangirihan sa lahat, maraming salamat po sa kapatid at kaibigang ito nakasama kasama po namin ngayon sa aming pag-aaral. Na alam ko, Panginoon, mula po sa aming mga pinag-usapan, siya po ay patuloy na namamangha. Dahil napakaganda po ng na iyong ibinahagi sa aming mga panuntunan kung paano po kami makakaiwas sa problema na dulot po ng buhay na ito. Marahil ito po ay uh, hatid na aming mga maling pagpapasya, uh, atake mula sa kalaban, at syempre pa na dahil po sa bagsak na kalagayan ng mundong ito. O Diyos, tulungan niyo po kami una sa lahat ay eh magkaroon po kami ng paglalaan na aming mga panahon para pakinggan at pakinggan, basahin at pag-aralan ang iyong salita. Dahil mula po sa iyong salita, dito po nagmumula ang lahat ng tugon sa aming mga tanong. Salamat po, O Diyos. At dahil patuloy mo kami tinuturuan na uh, ang kininan lahat ng iyong mga pangako na sa diyang ibinigay na po sa amin. At dahil dito, Panginoon, wala na kaming dahilan para mag-overthink pa. At dahil dito, Panginoon, patuloy mong binubusog ang aming mga isipan na mga mabubuting bagay na akma sa nila naman na yung isipan. At dahil dito, O oh Diyos, dahil binago mo na aming mga isipan, magkakaroon po ito ng pagbabago rin sa aming mga salitang sinasambit. Panginoon, salamat po sa mga katotohanan ito at kami po'y napapagyaman at napapalaya na dahil na iyong mayamang biyaya. Ito pong aming panalangin at pagpupuri sa matamis sa pangalan na aming Panginoong Jesus. Amen at Amen. kaibigan, okay, thank you once again for joining me. Tayo po ay nasa huling uh, bahagi na ng ating programa at hindi po natin namamalayan. Aba, tayo po ay tapos na sa ating Bible study ngayong araw po ito. And I pray na kayo po inapagpala sa ating mga pinag-usapan. At uh, once again, ating pong pinag-usapan sa araw po ito ay how to keep ourselves out of trouble. Amen! At uh, once again, ito nga po ang solution with Laverine Ducot. Salamat po for joining me at dalaan ko po kung kayo po napagpala at naniniwala sa ating programa, sa ating mga pinag-uusapan, pwede po ba akong maglambing? -share po yung ating programa ng sagay mas marami pang tao ang maharinig at mapagpala at sila man din po ay makalaya mula sa kanilang mga maling paniniwala. So maraming maraming salamat po sa inyong pagsama sa akin hanggang sa muli, hanggang sa susunod na linggo tayo po yung muli magsama-sama. At bilang pagtatapos Naisip pong iwan sa inyo ang 3 John chapter 1 verse 2 Beloved, that's who I wish above all things that you may prosper and be in health even as we're soul prosperous. Bye!